pagsulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan GovWaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo sinusuri. Bawat punto pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Maabnormal na araw ng Miyerkules. Bakit maabnormal? Maabnormal dahil sa klima. Biglang uulan at biglang aaraw. Abnormal na nga ang panahon. Abnormal pa ang mga nasa Senado. Agailayang pambibilay. Miyerkules lang ula. 20-26 July 8. At kumusta na ang lalawigan ng Pangasinan? Hindi kaya nabaha sa Kapitolyo? At pupuntuhan ho natin yan. Isa-isa, hihimayin ho natin. Dito lang sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At makakasama nyo kami sa loob ng 1 oras. At sa technical side, andyan naman si El Presidente Nixon Dacal, Engineer Jal Franz Kayabyab, at syempre ang inyong paborito at hinihintay, Punto por punto kay Atong Remo.
kumustahin din natin yung kaibigan natin dyan sa may Ilocosur, Ronel De Vera. At makikipaghuntahan ho tayo sa kanya kung ano na rin ang kaganapan na nangyayari dyan sa probinsya ng Ilocosur. At binigyan ho niya tayo ng isang impormasyon na meron ding nagaganap na mining dyan sa kanyang probinsya. At bago ho natin ipagpatuloy yung mga nabinbin nating pinag-uusapan kahapon, ay hayahan nyo munang bumati ho muna tayo. At binabati ko ho yung mga nakatutok ho sa atin sa programang Punto por punto kay Atong Remo. Andyan si former Vice Mayor ng Ordaneta City, Pari Franco del Prado. Andyan din nakatutok ang dating congressman ng 5th District, Abante Pangasinan Ilocano, API Party List, Mike Morden. Nakatutok din ang mga Rolex Boys. At maya ay babatiin din natin ng happy birthday yung lahat ho ng mga nagse-celebrate ng kanilang birthday ngayon. Andyan din nakatutok si Master Sergeant Villamor Evangelista. At ganun din yung aking abalayan na palaging nakatutok araw-araw, Pagani-ganing Kapitan at Barangay Minion West, Engineer Marlon Senense. At pag-uusapan ho natin yung nangyari doon sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan. At papakinggan ho natin yung sinasabi na Anikalaon tawag, Ariel. At naka-onboard tayo. Grupo ni Ariel Mayola. Ito yung mga Robinson Boys. Pakihanda mo, engineer, yung sa Sangguniang Panlalawigan. At papakinggan ho natin yung mensahe ni Sangguniang ni Vice Governor Mark Lambino. Pahinggil ho dyan sa redevelopment ng provincial capital. Baka pwede mo nang isaksak. Saksakin mo na, engineer. Punto por punto kay complex Atong has been Remo. a work in progress for the past. It's the start of Governor Moon's 5th year. Tama po, di ba? So July is the start of his 5th year. So since day 1 naman po, nung unang termino pa lang niya, sinabi na po niya na talagang may kailangan po ng change, improvement, major renovation of the existing infrastructures, especially po sa provincial capital. We're not just talking about the buildings, pero we're talking about the road networks, the drainage systems. We have to address the effects of climate change. Na-experience po natin yung epekto ng massive na flash floods dahil po sa 1 November. So ito po yung mga concerns na nakita natin
natin nung kasi paupo pa lang po natin gobernador 4 years ago. So it took several months, actually over a year if I remember correctly, about a year and a half before na master plan ng mga engineers, architects, even I-post mo nga yan, engineer. engineers, kung ano po yung appropriate Yan, na gagawin i-post mo natin yan, dito sa i-post mo. probinsya. And part Nakita ho nyo yan. Yan ho yung itsura. Diyan ho sa harapan ng Kapitolyo na kung saan yung estatwa na lang ni former Pangasinan Governor Aguido Agbayani ang naiwan. Ayan o, nakikita nyo dyan. Siya na lang ho yung naiiwang nakatayo dyan. At nung namasyal ho tayo dyan nung Lunes, nilapitan ho namin ni Manager Joselito Joey de la Cruz at parang narinig ho namin na nakikiusap na ho si former Governor Aguido Agbayani dahil yung kinalalagyan niya ho dyan ay napakainit, sobrang init ho dyan. Nakiusap na kung po pwede ilipat na rin siya dyan. Hindi natin alam kung bakit yan na lang ang itinira ng administrasyon. Ituloy natin yung sinasabi ni Vice Governor Lambino. of the proposal of the renovation of the Capitol Complex is a change in the road network system. We have to, part of the change of the road network system, kaya kailangan pong gawin kasi kailangan natin lagyan ng mga drainage systems yung... lagyan ng drainage system. Talaga siyang massive na... Lalagyan ho ng drainage system yung portion na yan. Papaikutan ng drainage system na kung saan noong nakaraang Sabado, dala Pladitan at Kapitolyo. Sa bagay, tanggap mo nilang tiya sumpal, kaya na, pasumpal tayo. Tuloy natin. Drainage system that will drain the water. Pangalawa, na nakita po nila during the presentation of their findings is that karamihan po ng nakatanim talaga na puno sa Kapitolyo are the non-endemic invasive na mga species na hindi na po nakatulong doon sa water management ng Capitol. Yun, yung mga kahoy na pinutol doon sa Kapitolyo, hindi na ho daw kapaki-pakinabang. Tuloy mo lang, Engineer. And other trees na nandito po ngayon, na nandito po. So yun po yung mga in-address. So when they presented it to us, syempre, nakalagay doon, at first a few hundred and then eventually nag-peak to about 192 trees. Both endemic and non-endemic ang maapektuhan. Para nilagay yung plano sa Kapitolyo na would improve the quality, the service, the response to climate change. But it doesn't mean na yung magpuputol tayo ay walang kapalit naman ng puno. So, ginawa po natin yan. Ginawa po ng ating gobernador. Sinendorso po ng Sangguniang Palalawigan, yung Capital Redevelopment Plan that would involve the cutting of more or less about 190 trees, 192 trees, some of different ages, may mga bata, may mga iba na matanda po. Pero wala lang pong centennial tree dyan. Yung mga sinasabi nila noon na may mga centenarian, you can see the photos of the 1940s, wala yung mga puno na yan. Wala po. So, and we try to save also a lot of them by boiling the roots, transfer po yung iba. And then, after the removal of those trees, syempre, gagawin mo na yung earthworks, gagawin mo yung bagong kalsada, ilalakad mo yung drainage. Of course, you have to clear it right now. So, pag titignan yung Kapitolyo at the moment, of course, it would be bare. Kasi hindi ka naman pwede maglagay ng kalsada na may nakaharang ng puno. Hindi pwede maglagay ng drainage na may nakaharang ng ugat. So, these are the things that need to be done. However, hindi naman po doon tumitigil yung development ng Kapitolyo because part of the commitment
when we approve the redevelopment of the Capitol complex is to ensure that it will be a people-friendly Capitol. It will be a walk-friendly, a family-friendly Capitol. At anong kailangan mo doon? Siyempre, una-una, maayos na walkways, maayos na traffic system, presko na areas. At paano pagdadaan sa mga presko na sabi, hindi naman pwede bububuhan natin ito. No, kasama po sa plano na yun ay yung pag-reintegrate ng mga additional na mga puno po sa Kapitolyo. So what was cut will be replaced. It may not be the same kind of trees. Definitely, we won't be putting back yung mga invasive na mga organisms, but we will be replacing them with more endemic na mga species. Endemic meaning locally growing trees po sa lalawigan ng Pangasinan. We will be putting up trees na tutubo dito sa sandy na lupa ng Kapitolyo, kung saan maraming buhangin, konting lupa. Pati yung damo po na ipapatubo natin dito ay yung damo na lalago para presko parate yung damo. So this is the price that we're paying right now to improve the Capitol. May dadaanan po tayo na areas. So sa sugat, nasugatan ka, hindi mo maghilom, at pag naghilom na yan at gumaling na, then nakikita mo kung ano yung magiging result ng parang operasyon yan eh. Siyempre, pag may operasyon, may ayusin ka, susugatan mo, buksan mo, tatanggalin mo, sasaran mo, tatayin mo, at pag naghilom yan, nakikita mo yung magiging result. So that's what we're doing here in the complex. Of course, we can expect a lot of criticisms, a lot of observations, lalo na pag panahon ng tagulan, nandiyan po yan. We are gladly accepting those criticisms because it was calculated or we took into consideration those. These are the hard decisions when you're trying to do something good for the LGU or for the province. You really have to make the hard decisions in order to get So, ayan ho yung mensahe ni incumbent Pangasinan Vice Governor Mark Lambino. Pahinggil ho dyan sa redevelopment na nangyayari at ginagawa ngayon dyan sa harap ng Capitol Complex. Ang naging nangyari, kung ano na lang yung naisip nila na gawin, yung pagputol ng kahoy, bago ho putulin yung kahoy na yan, marami hong mga grupo ng mga environmentalist na nakiusap at gumawa ng sulat bago nila putulin ang kahoy. Meron ho yung mga ibang suggestion ng grupo ng mga environmentalist na hindi naman pinakinggan ni Governor. Isa dito yung suggestion nila na kung po pwede sana ay gamitin na lang yung earth bowling techniques para ilipat sa permanenteng location. Using earth bowling techniques to move trees to permanent locations, providing proper hydration until they can thrive independently. Installing fencing around these trees. Hindi ho nangyari yun. Bagkos hindi nila pinakinggan kung ano ang suggestion ng may mga nakakaalam sa pagre-reserba ng mga punong kahoy na yan. Pwede mo naman palang iwasan, bakit kailangan mong putulin? Pangalawa na suggestion nila, yung employing geotagging methods to pinpoint
century-old Philippine native trees that may be affected by planned four-way lane road network and then adjusting the routes to protect these trees. Yun, malinaw yun. Pwede ka, yung sinabi ni Vice Governor kanina, na kailangan, kasi tatamaan yung mga punong kahoy doon sa land development na ginagawa nila. Ang suggestion naman ng mga ibang environmentalist, pwede mo namang lagyan ng fence, pwede mo namang iwasan yung punong kahoy para ma-preserve lang yan. Wala eh. Ginawa nyo, pinalaspas nyo eh. Na hindi nyo man lang inisip na ang laki-laki ng tulong ng mga punong kahoy na yan. Hindi na ho na tayo natapos-tapos sa issue na yan dahil nga dyan sa ginagawa ninyong proyekto dyan sa Capitol. Pangatlo na suggestion nila na sana kung sinunod ho ito, hindi ho nangyari yan. Gradually removing native plants and exotic species and replacing them with at least 4-year-old Philippine native tree landscape samplings. Okay naman yung sinabi ni Vice Governor na yung mga naputol na yun, meron nga ho mga kapalit. Kaya nga ho, nagtanim ho ata sila ng I think almost 700,000 na ata ang itinanim ng mga punong kahoy sa iba't ibang lugar. Yan ho yung tinatawag nilang green canopy. Halos lahat ng mga itinanim nandun na ho sa kalikasan. Sa daang kalikasan dyan ho sa mga tarim. Pero ang tanong ho ng karamihan, nung naputol na ho yung mga kahoy na pinagpuputol dyan sa may Capitol grounds, saan ho ngayon yung mga punong kahoy na yan? Hinahanap ho nila kung nasaan na o ginawa nyo ng panggatong. Yung pang-apat na sinasuggest ng mga environmentalist, when moving century trees, especially native trees using earth boiling, is not feasible, we strongly suggest further preservation where they currently stand. Wala hong nangyari na ganyan. Despite nabasa nila yung suggestion, nabasa nila yung request, pero pinagpatuloy pa rin yung gusto nila. At meron na ho tayong nauubos na 28 minutos. At gusto lang muna nating batiin yung mga kaibigan natin dyan sa may lukaw sa harap ho ng sentrum na nakatutok at nanonood sa atin ngayon. Yung GNB Pigar-Pigar ay Manager Jerwin Bautista, ang kanyang mga empleyado si Jackie, si Aleli, Maricel at saka si Ding. Good morning sa inyo dyan. At nandyan din na nakatutok, nakikinig ngayon si Cap Danilo Caras. Diyan ho sa may DWC, Joyce Electronics, yung regidor. Nakatutok din si Brian Infante.
si Roger Sim dyan sa Regional Medical Center. At babalik ho tayo at pupuntahan po natin ng ibang mga balita. Pagkaroon ho ng ilang komersyal. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa. Kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali.
Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Alas 10:36. Panangugto lang ula. Anto kalamot susiraan. Anya nga tati masidamanan. Bakit? At lipat muna tayo. Iwanan muna natin ang Pangasinan. At subukan ho nating makipag-ugnayan dyan sa lalawigan ng Ilocos Sur. At akong live na tayo, Ronel, ha? Yan. So, ang pagbati mo muna, Ronel. Ito po si Ronel, publisher ho to ng isang local na pahayagan na nakabase ho dyan sa Ilocos Sur. Saan ka ba dyan sa Ilocos Sur, Ronel? Ang pagbati mo muna. Yes, magandang umaga, Atong Remo. Magandang umaga sa taga-subaybay ng punto por punto kay Atong Remo. At andito po tayo ngayon sa Ilocos Sur. At ito nga... Go ahead. Ronel, sige, go ahead. Yes. Sige. At ito nga ay may malaking usapin dito sa bayan ng Santa Cruz na nagkaroon po ng isang open forum noong July 2, 2026 dito sa Santa Cruz sa Ilocos Sur na pinamumunuan ni Mayor Teresita Valle at Vice Mayor Attorney Berilio Valle at ang kanilang mga members ng Sangguniang Bayan. Ay sila ay nagkaroon ng open forum para magkaroon ng liwanag o pagpapaliwanag dito sa mga negatibong komentaryo sa social media platforms patungkol dito sa pagkakaroon ng dredging, isang barkong nagdidid sa may baybayin ng Barangay Hermosa at Pilar, Santa Cruz. At kasamang Atong, ito naman ay ipiniliwanag ni Vice Mayor Attorney Berilio Valle doon sa open forum na naganap. Actually, dalawang beses na nagkaroon ng open forum. Noong una, noong July 2, 2026. Itong kahapon, July 7, 2026 ay nagkaroon din ng pangalawang forum at ang dredging na ito pala kasama nga ito ay ang project proponent nito ay ang Provincial Government of Ilocos Sur. Parang Pangasinan din yan, ah. Parang Pangasinan. At ito nagkaroon ng isang resolusyon dyan sa Sangguniang Palalawigan ng Ilocos Sur na pinapahintulutan itong proyekto nito, dredging. Kasi itong Santa Cruz ay tinatawag na dredging zone. Dineklara nila na dredging zone ito na dati ito ay pwedeng ang applicant ay pwede ang municipality, pero ngayon dahil sa administrative order na inisyo ni
Secretary Simato at that time, ang provincial government na ang mayroong power na magkaroon ng dredging zone, ano. At ito ay i-dredge yung Buaya River dito sa Santa Cruz. Buaya. Buaya River sa Santa Cruz sa kasamang Atong. Dahil dito nagkaroon ng ang project proponent dito ay ang provincial government of Ilocos. Dahil dito nagkaroon ng memorandum of agreement yung DNR at saka itong Fortuna Mining Corporation na pag-ari ng isang Chinese. Chinese din ba yan? Chinese yung Proponent. yung nagmamayari, pero ang project proponent ay provincial government. Oo, pero yung At contractor. ang i-implement lang ito doon sa bayan ng Santa Cruz, Ilocos. Oh. At ito nga, ang mga purpose nito kasama nga ito ay para i-restore yung Mga river. i-restore yung nasisirang river dahil sa siltation. Dahil nga, di ba, hindi makausad yung tubig papuntang dagat. Oo. Kaya magkakaroon ng dredging. Desiltation. At sa bungangan nito sa mouth of the river ay dati ang proposal ng Fortuna Mining Corporation at sa DNR dahil sa kanilang agreement ay magkakaroon ng 1 kilometer from on the part of Barangay Hermos, Villa Hermos sa Santa Cruz at 1 kilometer on the part of Barangay Pilar. Pero ito ay hindi pinayagan ng buting Vice Mayor Atty. Virgilio yung Vice Mayor dahil pinababa nito, ni-reduce nito dahil sa race at saka impact ng pagkaroon ng dredging dito sa bungangan ng river. Ni-reduce ito ng 500 at saka 400 meters kasama nga ito. Yeah, bakit wala namang pinagkaiba yung nangyayari diyan ngayon sa may Santa Maria Bayan na kasamang Ronel? Bayan ba ng Santa Maria yung pinaggagawa ng desiltation sa may Buaya River? Hindi ko makapag-comment dyan kasama nga itong dahil iba. Kasi pinaparatang na nila dito na ito daw ay black sand mining. Pero nakita ko naman yung sa memorandum of agreement ay hindi naman ito black sand mining. Ito ay talagang purely dredging operation dahil sa pag-restore ng flood control project through dredging ng provincial government of Ilocos. So saan nila itatambak yung mga nadidredge sa mga buhangin dyan sa may mga riverbeds? Ang dito kasama nga itong ay yung nasa sa paloob sa isang MUA between Fortuna Mining at saka DNR. Ang Fortuna Mining Corporation ay i-undertake niya yung river restoration through large-scale dredging activities without any funding, walang gastos yung provincial government at siyang magbibear ng full cost of the project including the disposal of the dredged materials. Ibig sabihin, ang commercially disposed suitable materials na madredged ng Fortuna Mining River ay at the disposal of the Fortuna Mining. Sa kanila, bahala na sila kung saan nila tatambak yan. Baka, sabi mo, may barko dyan eh. Yun nga, yung si dredging ship ang doon sa bunganga, doon sa may at the bottom of the sea. Ay, tignan yung maigi yan dahil yung nangyayari dito sa Pangasinan, matagal na may barko dyan sa may Limahong Channel. Ganyan na ganyan din yung sistema. Napakaganda yung programa, pero iba naman yung intensyon. Ibig sabihin, meron yung mga naka-standby na mga barko, dyan na pupunta yung mga nadisilt na mga buhangin at doon ipinupunta doon sa may barko. At doon sa barko na yan, sinasabi nila, di umano na may separator yung mga barko na yan. Ibig sabihin, dito sa kanilang muwag, DNR between Fortuna Mining Corporation, nakasad naman dito kasama nga itong yung pag-dredge ay di nila gagamitan ng any magnetic separator or any similar machinery in the extraction of materials and extract only raw
Rusan from its dredging operations in if any. Ang problema parang atong yung monitoring kaya nga nagkaroon ng nag-issue ng executive order itong mayor ng Santa Cruz na si Mayor Teresita Valle na isang monitoring team Oo. para ma-monitor itong mga aktibidades ng Fortuna Mining Corporation na ito. Buti hindi pa ipatawag ni Governor yan si Mayor. Ay, ang proponent ka ng project kasama nga ay itong provincial government dahil magkasama ba siguro? Noong una, sabi nga dito sa agreement upon payment of applicable fees Fortuna Mining Corporation na pag-aari nitong si Mr. Z. Hong Tang, Sabi ko na. Executive Vice President, ay authorize yung Fortuna Mining Corporation na mag-dispose ng commercially disposed suitable materials dredged from the heavily silted silted river channels kasama nga ito. Oo nga, pero saan nga nila itatapon? Di ba ang nila, according to yung Fortuna Mining Corporation, itatapon nila ito commercial kung saan na nila itatapon yan. Mga reclamation area siguro. Hindi yung kagaya dito sa Pangasinan na sinisip-sip kasi may mga tubo yan eh. Yung may ang itsura yan, nakita na ba nila pinaliwanag ba kung paano nila i-dredge yung mga buhangin dyan sa Kailugan, dyan sa may Buhaya River na yan? Dito sa Pangasinan, may malalaking tubo yan na nakabaon doon sa ibabaon nila yan sa riverbed. Tapos isasak nung tubo na yan yung mga buhangin. Dediretso yan, yung tubo na yan, dediretso yan doon sa mga naka-standby na mga Chinese vessel. Yan yung nangyayari. Kung ang mangyayari dyan sa may Ilocosur, yung tubo, sisipsipin ng tubo yung buhangin sa ilalim ng ilog at itatapon niya doon sa gilid para maging parang bundok na ganyan na mag-iipon. At saka doon nila kukunin yung pagtambak. Kaya nga pa kasama nga itong ipafinalize ngayon itong mga amendments doon sa Memorandum of Agreement itong umaga na ito na yung mga ang problemang ganito ay ilalagay doon sa monitoring system na kanilang gagawin. Na according naman kay Mr. Edgar Yabis, itong Penro Officer ng Provincial Government ay gagawin nilang lahat para maproteksyonan yung ma-safeguard yung mga properties, lives at saka yung environment kasama nga ito. Okay. Roger on that, kasamang Ronel at maraming salamat at bigyan mo lang kami ng mga balita, mga sariwang balita dyan na nanggagaling dyan sa probinsya ng Ilocosur. But anyway, kumusta naman ang klima dyan? Wala pa bang reported na may init dito pa rin ata. Mainit? Mainit dito. Wala namang lumis ata yung Bagyong Inday. Si Bagyong Inday nasa Senado ata kahapon. Ibang Inday yun, si Sara yun. But anyway, sige, kasama Ronel, ang iyong kon muna. Ito po si Ronel de Vera nag-uulat. Okay, yan po ang ating news correspondent dyan po sa may lalawigan ng Ilocosur. Punto por punto kay Atong Remo. So nakita nyo hindi lang ho dito sa Pangasinan may nangyayaring dredging.
Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At okay. At gusto naman nating batiin ng ating kaibigan dyan sa Binmaloy, ang ABC President, Mr. Butch Merera. Thank you for listening. At mabalik ho tayo, ano? Maganda naman ho yung programa, yung dredging. Kaso nga lang, yung sabi ko nga, maganda yung programa pero iba ang intensyon. Alam nyo ba na malaki pala yung kontratahan dyan? Sa loob ho ng isang taon, hindi lang ho kumikita ang isang probinsya ng mahigit 300 milyon. At meron ho dapat din na mapupunta sa mga barangay na matatamaan. Dito kaya sa probinsya ng Pangasinan, meron kaya yun? Punto por punto. At may 8 minuto na lang po tayong nalalabi. At bago tayo magpatuloy, ay gusto muna nating batiin ang mga nakatutok sa atin sa programang Punto por punto kay Atong Remo. Andyan din si Pare Felix Jose, si Pare Marvin Calma, at syempre yung barangay kapitan dyan sa barangay Pimalodpod, Joma Andrada. Good morning. Thank you sa panonood. Nakatutok din dyan si Joel Almuhela ng San Manuel, yung grupo ng Mars Zumba ni B. Corpus. Punto por punto kay Atong Remo. Hayaan nyo yan at pagtutuunan ho natin ng pansin kung bakit hindi natapos-tapos. Walang report sa atin kung ano na ang status ng ginagawang dredging dyan sa may Limahong Channel. Halos 1 taon na ho yung mga Chinese vessel dyan. Dapat mag-report din yung Department of Environment and Natural Resources. Ilang tonelada na ba? But anyway, marami ho tayong mga eksperto na makakausap patungkol ho sa mga issue na yan. Subukan ho nating makipag-ugnayan sa may mga nakakaalam patungkol sa mga programa at proyekto ng provincial government. Binabati rin natin yung mga nakatutok ho dyan sa may Galban. Ito si Carmelita Mapalo, si Raquel Sanchez, Elma Arsadon, si Joy at saka si Rosario Solomon. Thank you sa pagtutok.
Noong nakarang araw ho, ay nagbigay ho ng isang talumpati itong si Bayangbang Mayor Nina Jose. Patungkol nga ho dyan sa biglaang pagkawala ng kanyang isang membro dyan sa may Sangguniang Bayan. Yung pong nadisgrasyang konsehal sa bayan ng San Carlos, si Councilor Kulas Hunyo. Ang tatay po nito, si Councilor Kulas Hunyo, matagal ho nating kaibigan. Nung tayo pa po ang Chief of Staff ng Vice Mayor's League ng BMLP Pangasinan Chapter, matagal na ho nating makakasama ang mga Vice Mayors. Isa ho dyan yung kanyang tatay, si Boying Hunyo. At pakinggan ho natin yung mensahe at talumpati ni Bayangbang Mayor Nina Jose patungkol nga ho sa pagkawala ng isang membro niya. Every Monday, lagi ko kayo tinitingnan dito. Always, sa patag ko dyan, si Nazar dyan. Always present. There's really something about Nazar that's very magnetic, very charming, and you know that he has a pure good heart. Hindi lang siya gwapo physically, pero kitang-kita mo na meron siyang mabuting puso. He was also very humble. To the family of Councilor Kulas, the Hunyo clan, and everyone who held him close, no words from this podium can ever ease the immense pain and sorrow that you are feeling right now. Batid ko na walang masihirap pa sa pagkawala ng isang anak at kapatid na tulad ni Kulas. Ngunit, nais ko pong malaman niyo mula sa kaibuturan ng aking puso at sa ngalan ng buong bayan ng Bayangbang. You did an incredible job raising a good man and a great leader. Maraming salamat po, Tito Boying, Tita Gina, Charbel, sa paghiram sa amin kay Kulas. Naging mas mabuting bayan ang Bayangbang dahil naging bahagi siya nito. Hindi po kayo nag-isa sa inyong pagluluksa. Ang buong munisipyo ng bawat barangay ay nakikiramay at nakikiyakap sa inyo sa napakahirap na oras na ito. My whole family, Cesar and I, are with you always, Tito Boying, Tita Gina, and Charbel. Sa aking mga kapwa-kawani, sa pamahalaan, habang patuloy nating ginagawa ang ating tungkulin, bitbitin natin ang alaala ng ating kapatid, ng ating anak. Let us honor his life by continuing the work he loved. Maglikod tayo ng may ngiti. Magsilbi tayo ng may katapatan at kababaang loob. Magmahalan tayo bilang isang pamilya, gaya ng palaging ipinapaalala sa atin ng buhay ni Nazar. May you always rest in God's peace, Nazar. May you always be happy. And like what I said, may you know that you are loved.
Punto por punto kay atong Remo. Councilor John Nazar David Junio, your light will forever shine in the Yan, Nasser David Junio. At wala na ho tayong sapat na oras at magbabalik ho tayo bukas. The same time, the same program. At nakasama ho ninyo sa technical side Dixon Dakal at Jael Franz Kayabyab. At ito po ang inyong paborito. Punto por punto kay atong Remo. Naimbag ken na sa ragsak na maulan at mauran iya kaagawan na Merkules si katayon amin. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers